Good morning! Happy Monday, guys! Ayan. Walang ganap sa buhay namin, kaya ayoko muna sanang mag-vlog. Ayun. Ito lang kasi, gigising kami, kakain, aalis, magde-deliver, magpapaship, ganun lang, guys. So, walang, wala kayong aabangan sa buhay namin ngayon dito. Gawa ng, ayun nga, kami lang ni Daddy, si Emma, lagi naman pumapasok. Ayan, mga dogs lang kasama ko, yung ganun. Pasensya na kayo. Anyway, ayun nga, di ko alam kung anong agenda namin today. Pero wala nagawa na kasi namin. Kahapon, ayun, dinala ko na yung mga stock sa store. Tapos nakapag-pa-ship na kami. Na meron pala yung isang district ko, nandiyan pa yung ano niya. Yung order niya. So, di niya pa kinukuha kasi kulang pa nga. So, pupunuan ko pa. Ay, sticker kasi minsan. Diyos ko Lord. Ayun. Marami kasi yung order niya. 1,000 pieces na isang size. 1,000 pieces ng isang size. Kaya, ayun. Sticker kami kinukulang. Gawa ng madami ng distri ang ano guys. Ang RMK. Lalo na sa Dio. Yung Bulacan namin na distri. Grabe yan lakas. Biglang lakas siya. Tapos yung bago sa South Caloocan. Grabe. Nakakaloka. Di ko alam kung ano ginagawa nila sa Dio doon. Pero nakakatuwa. Ayun. And ayusin ko pala ngayon yung mga nakahit ng incentive. Yung sa papromo namin. Magbibigay na ako ng mga incentives nila. Yun lang naman ang babalita ko sa inyo. 'Di ba? Parang sabihin ng iba dyan, kailam namin sa iyo. Aloka. So, yan. Siguro pag umuwi na lang kami ulit sa probinsya, guys. Ayun. Balak namin this coming weekend or next week siguro. Pag nakuha na ng district ko yung ano niya. Yung stocks niya dyan sa likod ni Tonton. So, ayun. I-miss ko na rin yung anak ko. Kating-kati kaming umuwi doon ngayon. Ayan. Nandito si Groot sa loob. Para hindi mag-ingay. Tapos nagsasaing na ako. May tira kagabing kanin. Sa dogs na lang yan. Tapos tinuto ko lang yung dapat pansigang to eh. Kaso wala naman akong gulay dyan. Tanghali na para lumabas. Para bumili ng gulay. So ilaga ko na lang siguro to. Magluluto dapat ako ng ano guys. Binili namin to kagabi sa SM. Kaso ayun ang pangit pala. Kainis ng ampalaya. So kaya pupunta tayo ngayon sa palengke. Ay, bibili rin kasi ako ng pechay at wala pala akong pechay pang lagay sa nilaga. Di ko alam kung laga ba or isigang ko. Kasi gusto ni Daddy sigang eh. Baka sigang na lang din. Since pupunta akong palengke, bili na lang ako ng pansigang. Ayun. So, di ko na kayo isasama ha. Kasi mahirap mag-vlog kapag mag-isa lang tapos mga bit-bit ka. Ayun. See you later. I'm back guys. Ayun, sa Libertad lang ako pumunta. Sa Libertad na ako pumunta. Gawa ng tanghali na wala nang ano dyan sa Cartimar. So, wait lang. Inom lang tayo ng Yakult. Bumili ako ng dalawa. Nakasalubong ko yung nagde-deliver sa amin dito ng Yakult. Bumili ako ng dalawa. Luto na guys ang aming lunch. Ayan, wala kaming breakfast ngayon. Diretso lunch na. Alas 12 na rin eh. Ayan, tapos yung aking ampalaya na may itlog. Nimers. Nahuli na naman po itong mga sutil na to. Lalo na si Kali. Kali, loko-loko to. Ito yung madidedo na. Tapos ngayon napakasutil mo. Ikaw inangat-ngat niya daw yung ano doon yung mga sample sizes ko ng ano, bagong product. Patapon sa probinsya. Ang tuwa niya talaga, natutuwa ako. Yung ano niya, yung bewang niya, pumapantay na sa ano niya. At yung ano yan, ang payat niya. Ito na niyo. Hey! No, paano? Takaw-takaw. Pinakain na, hanap pa ulit. Takaw-takaw yan eh. Ha? Na. Sus, pakit ka pag nasusukol ka eh, no? Ayoko. Daddy, pagalitan mo nga, Daddy. Ikaw
Ikaw, sobra-sobra ka na, ha? Ito pag pinapagalitan eh. Ano ko kayo? Diba? Ikaw yun. Kung nakita ko, tarantado ko. Ha? Wala mo ginagawa yan, ha? Fuck you. Bakit? Ikaw, hindi, nakipag-usap pa ako sa'yo. Ha? Bakit mo naman amoy? Ha? Ikaw yun. Ay, nako. Colors. So, ayun nga guys. Ito yung daw ginangasab ni Kami. Loko talaga to. Mga sample size to. Papamigay ko sa mga ano. Sa mga seller. Mga nag-wholesale sa akin. So, para matry nila itong RMK Under Eye Cream. So, yes. Actually, pwede ito sa ano, buong face. Ginagamit ko siya sa buong face. Yun, lalo na sa ano, sa tag dito. 'Di ba? Under eye, tapos dito, yung mga linya-linya, yan dito, tapos dito. Tapos especially dito kasi para akong may ano dito, guhit-guhit na. Tsaka siya nilalagay. So, ganda niya, promise. So, papatry ko muna din sa iba para makaano tayo ng feedback. Merienda tayo, guys. Amber. And ito na si Em. Halika na, Ems. Tayo yung magpataba. Huwag siya magda-diet eh. Samahan niya ako sa ano, road to lumba-lumba. Charot. Yung ano lang, binili ko. Single lang. Tapos, pichi-pichi, puto. Basta yun. Good afternoon, guys. Wait lang. Tumulo yung ice cream ko. Ayun. Dito lang? Doon na sa ano, Rojas. So, ayun, we're out para pumunta sa Banawe. Sorry, malakas pa yung blower ng sasakyan namin. Sobrang init eh, kakalabas lang namin. Ayun, pupunta nga kami Banawe para palagyan si Tonto ng Load Plus. Yes. Para hindi lumundo. Para kahit na lalagyan siya ng mga tunay-tunilada is hindi siya bababa. So, yun lang naman. Gusto ko lang makapunta na isang vlog ngayon, guys. Ayun, and napadaan nga si Manong na magsasorbete sa sarap. Favorite ko talaga yung avocado, guys, sa ice cream and mangga. Pero since tag-avocado ngayon, ayun, sarap niya. Dirty ice cream na avocado. Kasi iba siya sa selecta na avocado. No, daddy, pumili din kami sa 7-Eleven. May nakita ko avocado. Iba pa rin talaga pag dirty ice cream. Kaloka. So, kain tayo. We're here na, guys, sa Gold Cars Banawe. Ayun, tabi-tabi rin pala yung mga ano dito. Naglalagay ng mga accessories. Yan, kasi doon kami nagpapagawa lagi sa Araneta. Sabi niyo ba yun? So, G Araneta. So, ayun, dito siya tinawagan niya, merong stocks nung Load Plus. Kasi doon sa Elements na pinapagawa namin, ang tagal na, siguro 2 months na bayad na yun until na wala pang dumadating. Sabi ko, i-cancel na lang yun, tapos sa iba ko magpagawa. Para, diba, safe ng loadan si Tonto na mabibigyan, lalo mag-Burr months na naman, guys. Ayun, may panibago tayong mga promo na naman. So, for sure, dadagsain tayo ng mga orders. Kaya, ayun. Kaya din pala pinalift. Kasi nung kasagsagan talaga ng, anong year ba yun? As in, totally talagang dinagsa kami ng bonggang orders. Grabe. As in, tonelada ata yung kinarga namin dito. Grabe, lumundo siya. Kaya yun. Napaano namin ng wala sa oras. Napalift namin. Nakalimutan ko na naman pala, guys, mag-vlog kanina. Kaloka. Anyway, dito kami ni Daddy sa Blue Bay Walk. Pagla ko na. Kumain na kami. Tapos na namin kumain. Ayun. Dito. Sa Blue Bay nga. Blue Bay Walk. So, yeah, pauwi na kami. Wala nang gagawin. Kain tayo, guys. Ayan, dito kami sa Banawe. Pumunta kami ulit kasi si Tonyo naman yung pinalalagyan ko ng Load Plus. Diba kapon si Tonton. Tonyo naman yun. Yan, dito si Japon.
si Rita. First vlog ko pala ito ngayong araw. Natamad ako mag-vlog ngayon. Pasensya na kayo. Wala kasing ganap eh. Kaya, ayun. Anyway, we're here with milk tea. Kain. Bigyan na, bigyan. Anong tawag nga dyan? Anong tawag dyan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ay, wala, nabagrat na siya. Nabagrat na siya. Ayun. Ah! 1, 2, 3, smile! Ooh! 1, 2, 3, smile! Ilabas na yan doon sa EDSA. Mangingi ka sa ay sa Rojas. Ayan, baby, oh. Ayan! Ganun, Philippines. Dali na, go, dali. Uy! Dito ko sa Baclaran, guys. Today is Wednesday, kaya Novena Day. Ayan yung last schedule ang attendan ko. I am home, guys. Grabe, sobrang init. Hindi binagsak yung ulan. Napakalinsangan tuloy. Anyway, galing nga akong Victoria. Baclaran. Ayun, tapos nag-take out na lang ako ng pagkain ni Daddy. Ayan, kasi may ulam kami dito ni Emma. Off pala ngayon ni Emma kasi kumain na ata. Natutulog na siya. So, ayan yung, yan. Dry na guys yung ibabaw. Initin ko na lang. Upo na may sardinas. Ay, naku, dali mo dito yung Ito naman eh. Colors. Yan, titibla lang ako ng aking Glutalipo. Para sa malinis na sikmura kinabukasan. Ayan. Andiyan yung Daddy, nakuha ko ulit. Yung cornix. Naiwan namin sa Gold Cars kahapon. Ayan.